Kasya na. Next is massage therapy ni nanay. Very party-wise, yung massage therapy ni nanay. Siyempre, produce, may ating program. Kailan binili na eh? Ha? Kailan nabili yan? Ano? Ay, huwag ko yan. Hinatid na dito yan. Kailan ba natin? Sige, siya. Kailan yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Lunes ng gabi yata. Laman, no? Ako yan. Super strong si nanay. Scope, oh, grabe oh. Ang ginawa siya si Magkepe.
ka na. Hmm. Wala. Ano? Tablet. Yan. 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 Ano ito? Yan. Wait. Yan. Yan, okay na. Merong ano yan. Kita sa ba yun? Hindi. Ano yan? Medyo mo kayo. Yan. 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 Hindi mo tanggal-tanggal yung sakit. Tigas pa? Ganun lang sakit. Hindi na. Dito sa wala, ito na lang. Hirap ko pa pang lakad. Parang hindi ako makakalakad. Hawakan. Ayos na. Ito. Tumigas na yata ito ubat. Ayos na yun. Naningil. Hmm. Naningil kasi natin mga gusto mo yung ating gamit. Nakita ka sa tuwag. Naningil yan. Tumanda ka. Gusto bang sipag mo yun ha? Gusto bang sipag? Pupita ka tanong ko, wala na yung problema mo sa ano. Motor mo. Pwede yung motor. Bahay naman ngayon. Ngayon. Bibigyan ka rin nila ng Panginoon. Oo. Pwede yung motor. Sabi, bahay naman. Kikita ka. Pwede naman eh. Sunog yung bahay, wala kang asosyo. Hindi. Adi yung shop yun eh. Shop. Sarili mo. Yung gabi, doon ako nakakalam sa shop. Hindi pwedeng bahay lang kukulit ko. Wala shop. Paano pa kinabangan din eh. Ano, dapat ka sunog yung sa motor mo. Yung bahay yan.
Meron na eh. Meron na. Ay, mainit yata. Bakit? Yan, wala yan. Rest. Pero hindi. Mhm. Ano naman yan? Nakatayo lang ako, tapos bigla lang parang may tumutok. Saan? Ito dito. Meron na yun. Hindi na ako nakakarakan. Namaga pa, laki-laki ng... Kailan? Ay, matagal na. Relax, relax, relax. Sekali. Udah.